lang. Doon sa kapila, si marami naman. Yaan ako din. Naka-live naman. Street food. Yan. Ayan pa isa. Ito naman baga. Baga nga ba kuya? Nag-inform ako mali. Ayan yung mga baga. Masarap naman. Dito sila sa harapan ng 7-Eleven. Oh, yeah. Let's go. Hey, let's go. Punta pa tayo dun sa isang area na merong street food. Maraming street food dito eh. Iba-iba. Yan. May mga nagtitinda ng siomai, takoyaki, mga ulam-ulam, mga sagot gulaman. See? Ito pa yung isang branch nila. Ito. Iba-ibang mga street food. Ano ka na? Ano? Ito mga ano, may isaw. Ito, Betamax. Kwek-kwek. Yeah. Let's go. Doon naman sa kabila. Nakita nga kuya. Ayan. Ito naman mga Japanese cake. Ayan. Japanese cake. Ni kuya. Ayan. Dito lang sila sa harapan ng opposite ng Pranda Mall. May Pranda Mall. Doon naman tayo sa kabila. Ang mga nag-i-start pa lang naman sila eh. Ayan. Magtitinda ng mga ulam. Ayan, may mga takoyaki. Kabilaan yan, guys. Ayan. Dito tayo kung saan kami bumili ng inihaw. Grabe, ang daming tao. Ay, ang daming sasakyan. Hindi pala tao. Sasakyan lang. Ayan, may chicken, may mga chicken inasal. Yes. Ayan, baka bigla tayong ayan. Medyo may konting tubig lang. Ito yung suki namin. Laging binibilhan namin ng bangus. Malalaki yung mga bangus nila. May mga inihaw. Yan. Yan, dyan. Ayan. Medyo mausok lang. Yan. Maraming inihaw. May ano ba to? Ha? 5 pesos? Yan here. Dito. Dito. Tikit. Ah. Yeah. Oh, close. Close it first. Ah. Patay. Liver. It's a liver. Then this one is pork barbecue. Ito, leg ng manok. Neck. And this one is ito. Okay na? Nakuha mo na? May sili? May sili. At saka, Up, yeah. Dito tayo. Yan ako lang konti sa... Ayan. Marami yan mga bumibili.
So, tuwing hapon, start ng 4 o'clock, yan. Yan, marami nang maglalagay ng mga food dito. Hanggang dun sa harapan ng simbahan. Lakad muna tayo. Punta tayo ng car. Oh, ayaw mo nun? Yes. Akinson. Isa ito sa matagal na building eh. Ay, yung Cloppers doon, no? Yung Akinson lang ngayon nandito. Yan.